Hello, Queen Bee Squad. How are you doing? Today is a beautiful day again in Toronto. I am here in my car waiting for my passengers kasi may pinuntahan lang sila. Dito ako sa parking lot somewhere in the East Toronto area. Gusto ko lang ikwento sa inyo yung program na kung paano ako nakapunta dito sa Canada. Ang program na ito ay yung live-in caregiver program na available from very long time ago. So nung 2003 I've started filing my application. So ang unang ginawa ko is to secure all the documents that I needed. Yung lahat ng records ko sa school, they needed that, yung form 137 ko, and then yung transcript ko sa college, and then kailangan pa nila yung diploma. Kailangan yung diploma, I believe is may ribbon siya, and at the same time ganun din yung transcript. So obviously meron na akong passport dahil nandun ako sa Hong Kong. Meron na rin akong experience as a caregiver or as a nanny, kasi sa Hong Kong nag-alaga ako ng mga bata. Although malalaki na sila, pero counted pa rin yun as child care sa kanila. Mga nag-apply from the Philippines, for example, ay kailangan nila ng caregiving certificate. Kailangan nilang mag-aral doon sa, yung mga nag-o-offer ng caregiving courses para makapunta sila dito. Tapos, ang educational attainment mo dapat is meron kang 72 units completed in college, kasi yun ang equivalent ng high school graduate nila dito. So, na-acquire ko lahat yun, and then yung marriage certificate ko, marriage license namin ng asawa ko, yung mga birth certificate ng mga anak ko, kasi eventually, pagka na-complete ko yung requirement nila for working here in 2 years time, ay makakapag-apply ako ng permanent residence. After na ma-acquire ko na lahat yung mga requirements ko, nakumpleto ko na lahat yung mga documents na kakailanganin ko for application, and then naghanap na ako ng agency sa Hong Kong na siyang nag-process sa aking mga papeles upang pumunta rito, at naghanap na rin ng amo para sa akin. And yun nga, after few months lang, I think it was, naghanap ako ng agency, ipinasa ko yung aking mga requirements. After a month, meron na silang amo na nakita para sa akin. So, in-apply nila agad ako, at February yata ako nag-start na mag-apply sa kanila after securing or acquiring. Siguro April was the latest na makumpleto ka lahat yung aking mga requirements, and pinasa ko na yung after na meron akong amo, nag-sign ako ng contract, and we were granted the work permit already. I was granted the work permit, so nagpunta ako doon sa Canadian Immigration sa Hong Kong para kuhanin yung aking work permit, and at the same time matignan nila lahat yung mga requirements ko to travel to Canada after na makumpleto lahat. So nilakad ko yun lahat dun sa Hong Kong, dahil ayaw akong payagan ng amo ko noon na pumunta sana dito. Although after a while pumayag din siya, at she wished me luck. Medyo patakas-takas pa ako noon na pumunta sa immigration para ilakad yung mga papers ko. But then afterwards, nung nakita niya siguro na I was serious with my application, pinayagan na niya akong pumunta sa Admiralty doon sa Hong Kong to apply for visa and everything. At nung nagkaroon na nga ako ng visa, I have to be there with my passport and everything. At ibinigay nila yung aking work permit doon sa Canadian Immigration. So, since doon sa live-in caregiver program is counted lang is half the time na nagstay ka dito. Halimbawa, nandito ako ng 1 year
living as a caregiver, as a nanny or child care worker. Yun half lang ang counted. So kung 1 year ko dito, 6 months lang ang counted. Kaya para mabuo ko yung 2 years, kailangan mag-stay ako dito ng 4 years na diretsong meron akong work. So since alam nyo naman na sayang ko yung almost 1 year na ng aking employment dito, kailangang 5 years ang buuin ko para lamang makuha ko yung 2 years na requirement para makapag-apply ako ng permanent residence. And then, after na kumpleto mo yon, yung 2 years na yon, kailangan ay naka-live-in ka sa iyong amo. Hindi ka pwedeng magtrabaho anywhere. Hindi ka pwedeng mag-part-time. In my case, I never worked as a part-time nung naka-live-in pa ako sa amo ko. Kasi sabi ko, alam ko na my God will supply all my needs according to His riches in glory through Christ Jesus, diba? So, doon ako kumapit sa pangako ng Panginoon na although yung kita ko naman na sa living caregiver is hindi kalakihan, napapagkasya ko yon sa pangangailangan ko dito at sa pangangailangan ng aking pamilya pag nagpapadala ako sa Pilipinas. Kung makomplete ko yung 2 years na yon, and then that was the time na nag-apply ako for permanent residence. And before that, before kang ma-qualify for permanent residence on process, bibigyan ka nilang ng open work permit. So by then, pag may open work permit ka na, pwede ka nang magtrabaho kahit na kaninong amo, or you can even work outside the caregiving program kung gusto mong magtrabaho sa mga bakeries, mga coffee shop, mga fast food restaurants, pwede na pag may open work permit ka na. Pero as long as you are under the living caregiver program, it is illegal for you to work for somebody else except for the person who is listed in your work permit. Yun lang talaga, doon ka dapat manirahan at yun ang amo mo, unless na meron kayong usapan ng amo mo na they will provide you for an apartment na sila ang magbabayad. Shoulder pa rin nila yon. Kasi if you're under the living caregiver program, they are obliged to provide you food, shelter. So, syempre yung room mo, very comfortable room. Tapos, yung sabi ko nga, mga toiletries mo, pinoprovide nila lahat yan. And kung meron kayong usapan or agreement na ipatitira ka nila sa separate na apartment or separate house, kailangan i-provide nila lahat yun sa'yo. Lahat ng personal na gamit mo, except for, syempre naman, hindi na nila po-provide yung clothing mo since meron naman na tayong mga damit pagpunta natin dito. So, yun ang maganda nung live-in caregiver program. But unfortunately, because of this pandemic, ay hindi nila inaalaw pa. It's close to applications. It's still close to applications yung live-in caregiver program. Pero may dalawang choices, may dalawang options na inilabas ang government at i-discuss ko ito sa inyo sa susunod kong video. Meron ka ng open work permit. It's either kung gusto pa ng amo mo na magstay ka doon sa kanila as their nanny, kailangang taasan nila yung sahod mo, kailangang dagdagan nila yung sahod mo, kasi syempre may option ka na pwede kang mamili ng matatrabahoan mo at pwede kang humingi ng mas malaking sahod. Pero since gusto ka nilang i-keep, so they have to provide yung demand mo. So pwede ka nang mag-demand ng higher salary now kung may open work permit ka. Pero habang pinoprocess yung permanent residence mo, expire yung open work permit mo, na wala pa yung result ng iyong permanent residence, hindi yun considered na mayroong ka pa ring status kasi yung application is nandun na sa immigration. Pero ang ano lang doon, ang downside lang doon, kung hindi ka mag-extend ng open work permit mo,
ay hindi ka makakapagtrabaho. Eh, paano naman yung gagastusin ng mga pamilya mo na pupunta rito? How can you provide financially for them when they arrive or even before they come? So, yung gagastusin nila papunta sa Maynila, yung pangkain nila, yung pang-hotel nila, and everything before they come here. So, kailangan iayos lahat yon. So, ganun ang aking ginawa nung pumunta ako dito sa Canada. It was under the Live-in Caregiver Program. And guess what? Up until now, I fell in love with taking care of kids so much na kahit itry ko mang magtrabaho sa labas, I keep coming back to, taking care of kids. And then sa mga susunod ding videos, isi-share ko sa inyo kung ano yung mga ibang paraan pa upang makapunta kayo dito sa Canada. So, for now, ito yung kwento ko. At kung meron kayong mga questions, just feel free to ask me on that comment box below. At if you like this video, give it a thumbs up. I-share nyo na rin sa mga friends ninyo kung nagustuhan ninyo, and if you think that it can help them. At mag-subscribe na rin kayo. Please, isupport nyo ko at ask your friends to do the same. Sa susunod ulit, ingat kayo lagi, ingat. Yung mga Queen Bee Squad, salamat, maraming salamat talaga sa inyo. And don't forget to smile like I always say. Put that smile on your face, because it will make somebody else's day different and your day different as well. It will lighten up your day for sure. Okay? Bye guys! Stay healthy and well. Bye-bye.